Laga niya. Mabait na bata siya. Umamin na nga ang pastor na si Darlene, ang mismong malapit na kaibigan ni Jovelyn Galileo. Isinalaysay niya ang bawat detalye na nalalaman niya sa dalagitang ito. Kailangan umano ito malaman ng mga kapulisan dahil nga para ma-background check na din at para mas mabilis na manuusad ang kaso nito. Kaya ating pakinggan ang ating pagpanaya. Hindi lang po ito parang bola-bola, pero yun talaga siya. At descending babae, hindi mahilig makipagbarkada. May mga kaibigan siya, pero kadalasan bahay lang talaga siya. Bahay, simbahan, trabaho. Lalo na ngayon yung katrabaho siya kasi working student po siya eh. So ang focus ngayon ni Jovelyn ay trabaho lang at pag-aaral. Jesus.